Hello guys! Welcome to back my channel. My channel is ko karon. Kumakain ako ng pakwan. Watermelon. Tingnan nyo. Kasi mainit. Kakain ako ng pakwan. Masarap to. Sarap. Ubusin ko to. Sarap. Sarap to. Busog na busog ako. Sa pakwan. Sa watermelon. Sa buong probinsya ni sa Mindanao kay Sandia di pangalan sa mua. Dito sa Cebu, pakwan. Sa aming probinsya sa Zamboanga del Sur, Sandia pangalan to. Kahit tayo ng Sandia or pakwan or watermelon. Hapit ko na maubos. Parang mata akong kumakain.
Malaki to. Hmm. Oh, meron. Ang dilalaki yun. Pati ko na. Hmm. Kailangan pa, hapon. Kailangan hapon. Lapit ka na maubos. Lapit ka na maubos. Busog ako. Lapit na. Lapit na. Busa. Bye-bye. Sino pang hindi nakapasubscribe sa akin, please subscribe, like, comment, share. Bye-bye. Comment na kayo sa video ko. Mag-iwan ng tamang bakas. Pabalikan ko kayo lahat. Bye-bye. God bless.